What's up mga idol? Kumusta mga idol? Nagtry bagong mukbang idol. Taon-taon dyan ang atong pagmukbang idol. So karon natay bagong mukbang masad. Introducing our new English bagong putahin na to mga idol nga atong ibutang sa bilao. Ang ato ang introducing tuna grilled tuna panga. Tuna panga mo na pag-una to ang putahe mga idol. Pwede rin mo customize idol, pwede rin ibutang sa bilao with mga matching mga putahe na to da, mga seafoods na mo. Seafoods, mga bla bla bla. Yes, mga idol niya. Pwede sad pwede ka order po kay nani o sa lang kay nani with bilao inani. Yes, kini siya is kanang usa ni kilo kapin. Ang kilo na mo sa grilled tuna panga is 390 per kilo only mga madam. 390 per kilo na mga idol. Labi kay tambok kay atong tuna panga mga idol. Mo na ito yes. New addition sa muang menus, Mama Dal's menus. Mama Dal's Kiko Islami ang seafoods mga idol. Tuna panga. Muna bago na tong kwano. Kung nalamian mo atong mga putahe sa una mga idol. Lami sa mga idol. Kapag mahay. So, what ay ito? Worth it ang inyong ibayad. Worth it na idol. Worth it. So, why paglangalangan mga idol? Ato rin ikaw mga unat tuna pang mga idol. Gutom na ko. Okay, sauce mga idol. Sauce. Ha? Doon na sa pwede na mo usa ka buok kung ato lang i-customize mga madam. Kini sa ka buok. Pwede rin. Na ay dili kaabot tunga sa kilo, na asay makaabot tunga sa kilo. So, depende ra gina ninyo. Sinyo gusto. Pwede rin sa idol. PM lang lahos. Mama Dal's Kiko Islami ang seafoods. Mo ni siya mga idol. O sa timbangan niya, depende na. Kaya naman si Tako. Pwede ka may, depende sa mga idol. Mo ni siya tuna pa nga mga idol. Kalami mga idol. Kauno ng tanay. Ay, pwede na gawin pagkakalangan. Kaon dito na. Hindi na kay gutom na yun. Ato. Huh? Tuna pa nga. Ano ba yan? Ikuha na sa patis mga madam. Up. Kadami na. Oh my God. With feelings to siya. Ano? Unod. Oh my God. Hindi gini isagol ninyo i-mix ato ang kuan ha. Bilao na to nga food packages. Pwede mo mag-additional. Check lang ato ang FB page. Mama Dal's Kiko Islami ang seafoods. Na atay mga food packages na daan dito mga madam, pwede mo mag-additional. Or pwede na sa mo mag-customize o inyo ha. Magsabot ng sa price. PM lang mag-video. We deliver the ihata, bugon to liluan. Tuna pa nga. Kalami gitu. Si Waki ka rin ako pagkain dito. Samot yun kalami atong putahe doon. Ako ang bilao doon, seafood bilao. Nanay tuna pa nga. Daga nag-request guys. Daga nang itaan
Dugay na ni namo gipano. Na busy lang gid ni mong karon naman na-achieve. Nah. Tuna pa nga. Tuna pa nga mga idol. Thank you to our supplier sa mga tuna pa nga. Ito may atos ba yan? Kasi asa mo palit. Laka Rimabel. Remabel and Viola. Shout out to Buyit Ibit. All through the town. Ano po? Sabi? With feelings, magkaon ako ang vlogger mga madam. I-visit ang gid ninyo ang page mga madam ha, Mama Dals and Wakiko Islamiang Seafoods na may dagan kapian. Na maligya may mga madam ha, raw and cooked seafoods. Na atay mga kuan dito, mga menus, check lang dito, na atay mga price list dito. Like lang ang page para updated mo sa mga available raw and cooked seafoods. Barato kayo ito mga baligya mga idol. Ang atong seafoods mga lodi, na barato kayo, na puno kayo. Mga lodi, na 1,000. So kita nyo sa atong vlog mga idol. 1,000 mga idol. So puno ng idol. Overpopulated. Ang ato ang Bilao Seafoods bestseller gina nato kay barato siya 1,050. Naa na tayo inclusion siya, naa na chili crabs tunga sa kilo. Usa ka kilo nga grilled scallops. Tunga sa kilo nga squid calamaris dayon. Tunga sa kilo nga grilled scallops man siya 1,050. Tuna pa nga. Pero ko pa dyan. Sauce. Nire-re. Nabusog ko nagtanaw niya. Ini agi. Hilom sa. Ang imong usa ka busog ay usa ka busog. Usa ka buok nga tuna pa nga is
busog na kayo. Buga ka sa unod. Oo, among nahurot oh. Sa pakakuan. Pila ka nung sa kapangano? Ato timbangon kay di man gud magparehas. Naay kuan, naay kaabot tungas kilo, naay kaabot ay naay wala kaabot tungas kilo. Brato, ha? Nya. Mas kilo. Ato ang grilled tuna pa nga guys sa 390 per kilo. Hmm. Okay. What's that? It's the tuna. And tuna is In the house. our favorite now me and me. That's my favorite tuna. Actually. Hmm? Mukha nyo ah. Mm. Mm. Mukha ka rice. Mm. Mukha ka. Mm. At dahil dyan, rice pa more. Rice pa more. Mamma mia. Kokopaya coconut. Ano pa? Rice pa more. Mga idol, subscribe sa mga idol. I-share sa nga ito video mga idol. May ka mo smile da. Smile. Subscribe. I-share sa video ato-ato na. Oh my god. Lamig ka siya guys. Kung maka-addict pa ang kuan pa dol maka nang dakpan pa ang pagka-addict sa tuna, dadakpan ako. Diba? Ano na ba ang unod? Naluksok na dyan. Pero uno mga buga kaayo. Nya, 390 per kilo ra guys. Oh my god, mga madam, mga ludi. Pagkili sa mga idol. So sa katuna pa nga idol kung ikarong sa gusto gintihan mo mga idol. Kung sa katura pa, good 2 to Ambok kayo, 3 mga idol. na. 2 to Ambok. 3 persons dyan. Wala ka pa nga ba? Hindi na siguro. Ito rin siguro. Eh, kung dako kaon to, pero kung gamay kaon, maap sa 3 persons. Okay, yummy. Oh. Singot. Singot eh. Idol niyo. Kung sito dahil eh. Happy sa to ang ibang sito ha. Para lamig din siya. Ano yung isang panagsaay mga idol? Kung na pa nga kay kuhan nga, tirada ba? High blood sa ng baboy. Ano ba? Mga idol? Bibe? Ali mama bi, ita dari panga ali ito. Ali ita it Madali dari Lagi sa mama bi up sa bi up. Up sa up. Madali Sit down dira taga there. Oh. Sit down. Okay, kompleto na mi. Dara mo si Mama Dolls, ang Wapi Koys, ang Mia, panga.
Hi! Say hi! Ay, no way na daw. Last day, say hi! Ako yung ganito na pangamay, di ba? Saan ka mga hon na? Nakahoy yan nga. Okay. Sa sa kakahuyan mga hoy. Naku, amta na kong eat. Wow! Naka-eat? Ha? Mag-rice pa ka rin? Wala na ba yung rice dyan ha? Nahurot na ang rice. Ang usa ka kaldero. Good. Sabi. Ang mga bukog-buko guys, madaginat ko siya. Dagan pa kay puno ng baga ayo. No? Aton to na pa mo lechon manok. Mo lechon baboy. Ang unod oh. Oh. Sulit yung kaya ng mga ka-order ka sa magtuna pa nga mga idol. Hindi ka magmahal mga idol. Sulit yun na ito ang mga lukto mga idol. Basta magtuna pa nga mga idol bago na itong mga banda, style dira. Na medyo yung mga idol. Sa kabuk, tuna pa nga idol. Busog na kay ka. Anis pa. Amo rin siya mga idol. Kung magpalit nga tuna pa nga sa mga idol. Kaon kayo mo. Grilled tuna pa nga mga idol. Pagka napandal na mula kang mga kanon mga idol. Kadaghan may kaon sa mga kanon. Kinamit kayo sa mga kaon. Kanon na mga mo. Kung rice o. Sus! Napidaghan kayo nga kuhan. Pero iwaso na naman niya. Sabihin ko na na mo. Sa kabuok. Busog kayo. Bugat kayo busog. Tuna pa nga mga idol. Di ka magmahay mga idol. So for only 390 per kilo mga idol ha. So DM lang to, DM lang mo sa ato ang page or pwede naman mo comment sa ato ang YouTube comment section na so boss. Pwede naman mo comment da, mga na ato ng mga tubagon mga idol, way ko problema na. So kaya lang ko to mga idol kay busog na kay miss ha. Tuna pa nga ni Real. Mama Dals and Wakikoy's Lamyang Seafoods. Ako si RJ and Kausi. Mama Dals. Wala akong anak si Wakikoy's. Tuwa sa sulod. Unang tawag, Mama Dals and Wakikoy's Lamyang Seafoods. Wa ko'y lapot. Sige, bye-bye. Delivery boy naman siya. Mama. Chup chup chup. Love you.